wala. Parang mas gusto ko yung meron density sa face, hindi yung malambot. If you know what I mean. Hi amiga! So ngayon nagbabalik tayo with another review na naman. So ngayon ang re-review natin is yung sponges na nabili ko 2 months ago. Sobrang bagal lang facing ng aking videos, but still, at least meron. So, ayan. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung iMagic 4 set. Ayan. So, 180 siya, but I got a discount of 50. So, naging 130. But then, I got only 1, 2, and 3. So, ayan yung itsura niya. It's so cute kasi mayroong plastic pang ganito. And what I like about it, hindi ko pa siya natitignan sa loob. Pero, grabe yung lambot niya. Ayan, so tingnan na natin. Ako din, hindi ko sure kung anong klaseng... Okay. So, ayan, tingnan na natin yung mga nakuha ko. So, if you divide it by 4, it will be 45 ang isa. So, kung maganda, 45 ang isa. Let's go. Ayan. Yung isa. Oh, diba? Ayaw mag-focus. Ayan. As you can see, nakalagay iMagic and merong flat angle dito sa sides niya. Perfect for putting on powder ditong area. So, I would love to keep this. And then, itong next. Ang cute lang kasi pwede mo, hindi din nasisira yung nalagyan. Okay. So, ito yung isa, flat dito, and flat dito. And ito yung parang egg type. So, it's good. Nawawala ko lang parang pa-square. Buti magkaiba. Kala ko na magkakapareho sa egg shape. Naku. So, ayan siya. Wala naman masyadong amoy. It looks so shala. Pero ewan ko lang yung durability. Kung pareha siya dun sa 30 pesos na nabili ko. Yun talaga. Hands down. So, ayan siya. And, open na natin. Ito ata yung pinaka-egg shape. I hope so. Yeah, perfect. Yan. So, iMagic and then, yan. Nagkakaroon siya ng lines kapag na ano mo nang matagal. But I'm not sure kung saan ko ito in-stock. Kung kailangan, kung magkaka-lines talaga siya kahit in-stock mo siyang ganyan. So, sana mawala mamaya. So, ngayon, basain natin siya. Ito yung gagamitin ko. So, meron tayong hindi gagamitin, syempre. Para basis natin nung kung maganda ba yung kung lalaki ba siya, gano'n. So, ito na lang hindi ko gagamitin. Itong dalawa gagamitin ko. Basahin ko muna. So, ayan, na-dip na natin yung sponge and grabe. So, ito na siya ngayon. And, ito yung comparison niya. Ito yung isang egg type na sinabi kong babasain ko din. So, sabi ko mas maliit to, kaya hindi ko lang babasain. Dito na natin i-compare. Ala, ang cute. Sobrang natutuwa ako. And sobrang lambot niya. So, ngayon ko palang sinasabi guys, before akala ko kailangan mo mag-invest sa magandang beauty blender. Kailangan mo mag-invest, pero hindi mo kailangang mahal. Yun. So, grabe, sobrang lambot. As in, kasing lambot niya yung beauty blender. So, let's see kung it performs well. So, nandito pa rin yung line kanina. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, ito. Diyan pa rin yung line.
Sobrang squishy naman niya. Sobra as in napipipio. Yung 30 pesos na last time, hindi siya ganito ka-squishy. And, ang problema na natin kung durable. Tingnan natin. Anahin natin. Kuko. Tapos biglang nasira, ano. As of now, it's okay. Huwag lang ngat-ngatin ng mga aso. So, ayan. Let's try it na. Oh, yun saya. So, mag-makeup muna tayo. Start tayo ng primer. So, ang ginagamit kong primer ito, yung Quick Fix Pimple Erase. Kasi may time pa din na pinipimples ako. Kaya, kailangan handa. Lalo sa cheek area. And, lalo now that I like cereal. Ayaw pala ng body ko ng dairy products. Yeah, diba? Wala. So, ayan. Ito yung go-to ko ngayon. Yung Super Stay ng Maybelline. 128 pa din ako dito. So, yan. Half pump lang ang ginagawa ko. But, I'm not sure kung pati sa video carry yung half pump na yan. So, dab na natin. What I do is kinakalat ko muna. Using yung tip. So, ayan na siya. Ang lakas niya mag-absorb. So, okay naman siya. Ayan. Ayun yung ayoko sa sponge. Yung meron kang area na na-absorb niya yung product and kita mong nandun yung area na yun. Ayan o. Equally dinistribute ko siya na pag-pack. Pero merong area dahil nasip-sip niya din yung product. Yun yung hindi ko trip. I don't know why. So, second layer pa tayo. So, ayan, sa second layer, ito naman gagamitin natin yung Maybelline Poreless in 220. Ayan. So, as of now, okay naman yung distribute. Pero, nasip-sip niya yung product. Kasi yung isa kong, hindi ganito. Half of the pump nung isa, na-distribute niya na yung product. Yung isang 30 pesos. So, you can check it out sa isang video. So, distribute muna natin. Especially kung saan ka merong blemishes. Yung loob part, okay na yan. Kasi madalas nagiging kakaroon ng white cast. Yan. So, as of the moment, it looks very natural. It looks good. Pero, kung given dun sa nilagay kong amount, sa akin kasi, full coverage na yun sa isang sponge. So, ibig sabihin, malakas siya sumipsip. Although, it is very squishy and it's nice. Minsan, kapag meron kang part na gusto mong dun ka lang, mag-focus. Minsan talaga, kailangan pang more dense kasi masyado siyang malambot. Yan. Yun yung napapansin ko as of the moment, but I will definitely use this in the future. So, ayan. Concealer tayo. So, what I'm going to use is this Maybelline Fit Me in Sand. So, gusto ko lang makita yung performance sa concealer. Yan. Madami itong kabila. Yan. So, yung other side na lang gamitin natin. Clean apart. Okay. So, yan. Mas makikita nyo yung pag-distribute niya dito.
good. Okay. Sa concealer, wala siya masyadong himigop. Minsan din, I think depende na lang din talaga sa foundation kung hihigop siya ng ganito. Kasi yung L'Oreal na Infallible, ganun din siya sa Beauty Blender ko, tsaka sa Real Techniques na sponge before. So, maybe it depends on the product na din. Yeah, so we're done with that. So, as of the moment, it looks like this. My face is not smooth. Yeah, I know. But it did the job. Okay. So, kung gusto mo ng lightweight lang, but probably, kailangan mo na mas madaming kasi nakakahigop siya dun sa Superstay. Pero, okay naman siya, overall. So, finish ko lang yung makeup ko and I'll get back to you. 3, 2, 1. So, ayan guys, tapos ko na yung makeup ko and simple makeup lang to. Wala ko nilagay sa eyebrows ko and sa aking biling mata. So, blush, powder, lipstick, that's it. So, guys, this one is for 40 pesos. Close na natin to because it is good. It's not the best, but it's good. Kung hanap mo yung katulad ng Real Techniques sa dense na matigas, dun ka sa 30 pesos. Nalagay ko yung link sa baba. So, if not this one is parang Beauty Blender yung lambot. And lumaki siya nung malaki. So, if you like something that, alam mo yun, nagtatanggal ng excess products, this one is good. Kung ayaw mo nung ganun, gusto mo yung full coverage pack na pack, medyo matigas, dun ka sa 30 pesos. This one is 45 pesos. It is very good. Alam ko, nagre-retail sila ng isa. Kaso, 70 ata isa, 50. So, same lang. Kaya, inano ko na yung 4 pieces para iba't ibang kasi mostly kung isang piece lang, ito lang talaga yung bibiling ko. At least meron akong variety ngayon. Ito lang yung ginamit ko kasi ito lang yung kailangan ko. Alam mo yun, huwag tayong magsayang ng mga bagay-bagay. So, ayan siya. It is very nice. Pros. Soft. It's very nice. Mura. Nakakapag-distribute ng product very nicely. It's all good. Wala akong masabi sa 45 pesos ko. Worth it. And, cons ko lang is yung dumudikit yung product na ganun. So, I'm not sure if it depends on the foundation. Pero, feeling ko sa foundation din. So, wala akong kasalanan, baby. Wala siyang kasalanan, feeling ko. So, it's really good. Pero ako kasi, mas, akong tao, yung dense. Mas gusto ko yung nararamdaman ko na meron ako nilalagay than wala. Ito kasi, talagang bumabuon siyang ganun. Ayun. Gusto ko yung ganyan, tuk. So, yung pinapalo sa mukha. Yeah, parang ganun na. Parang mas gusto ko yung meron density sa face, hindi yung malambot. If you know what I mean. Yun. So, ayun lang naman, guys. It's really nice. It's worth it. So, lilink ko na lang down below. Comment nyo na lang din kung gusto nyo malaman kung saan shop. Kasi madalas nakakalimutan ko yung i-link. So, sinerch ko lang din iMagic sa Shopee. So, it's really good. They have a lot of products. Pero, ito kasi, nakita ko, sabi ko, kailangan ko ng murang sponge. Ninatgat ng aso ko yung sponge ni Anakay, yung Beauty Blender, yung Real Techniques. Sinong unahin ko, yung aso ko o yung sponge? So, ayan, nag-invest na lang ako sa mas mumurahing sponge and it's good. Meron ako nabili, 18 pesos. Sobrang tigas, yung hindi tumitigas. Yung hindi lumalambot. So, that's a no for me. So, ito, it's very nice, very soft. Kung ako sa inyo, bibilin ko to. Lalo kung sa mga Filipina girl na gustong fresh lang, ganyan. Kasi ako yung gusto ko yung powerful yung makeup. Yun. So,
thin layer lang yung nagawa niya. Although, madami na akong nilagay na product. So, that's that. But, for me, it's a must-buy, lalo sa mga starting sa makeup. And, ano lang, gustong fresh lang, simple lang yung makeup. So, guys, I have eyebrow product and eyebrow serum na pampakapal ng kilay. As you can see, wala ako nilagay sa kilay ko ngayon. Kasi parang, kapal na niya. But, tinatapos ko din siya every once in a while. So, if you like to order some, this is really effective as order. So, yun lang ngayon. Hanggang sa muli. Ciao! It's good. Meron ako nabili, 18 pesos. Sobrang tigas. Yung hindi tumitigas. Ha?